Naka-live tayo sa YouTube. Ito yung mga tao. Sobrang dami. Maaga pa lang guys. Sobrang dami na ng tao dito. Ayan. Ano natin yung ang oras is 9:30 the morning. Ayan yung mga inumin tubig dito. So yan guys, Angel Aguilar, good morning. Dito ako ngayon sa Pasig, sa Ortigas. Yan, sobrang daming tao sa Ortigas. Yan, sobrang daming tao. Good luck, ayaw mo yan. Oh guys, I pray hindi pa. Ayan, I pray kay hindi daw. Sobrang daming tao. Anong meron? Caravan. Mamaya ni Bipelin. Kaya lahat ng mga nakapink. Ayan. Dito, sa Ortigas. Kabataang Pasigueño for Lenny. Ayan. Marami. Dito tayo mamaya guys. Mas lalapit tayo dito. Kaya mas maaga ako pumunta dito para mas mamaya makakalapit ako dito. Mamaya siguro mga 12:30 magsisimula na dito. Ingat thank you so much. Ingat din po. Medyo mainit na. Ayun, nagtsatsaga sila sa init talaga. Guys. Dito na sila nakapwesto sa harapan. Dito ako sa pinakamalapit. Medyo okay naman yung signal, hindi naman mahina. Simula dito hanggang dun sa kabila, medyo maikli lang siya, pero alam mo, maaga pa lang punong-puno, papupuno na. Diba, dito tayo, medyo mainit doon. Ayan guys, sobrang dami na. Siguro mamaya, pupuno na yan.